Magandang umaga po mga kaibigan. Magandang umaga sa ating lahat. Kasama natin ang ating mga panauhin sa ating tapatan sa Aristocrat. Birthday ng isang sikat na tao ngayon. Si Ferdinand Patino ng Philippines News Agency at si Ferdinand Edralin Marcos. So magandang umaga. Happy birthday sa inyo sa mga kayo naroon. Pag-uusapan natin ang issue tungkol sa traffic at anong pwedeng solusyon. May magagawa pa ba? Alam po ninyo, critical ito sapagkat ngayon ay September. At, Burr months na. Oo, magdaratingan na yung mga inangkat na paninda para sa Christmas. Huwag kayong magbiro, Tess Ramiro, lilipas din yan. Okay? So, mabuti na yung maliwanag. So, may mga istasyon na nagbibilang kung ilang araw na lang at Pasko na. Para namang may bonus kayo. Nagbabayad ba kayo ng buwis? But anyway, we're joined by Atty. Timothy J. Batan. Siya po ay Assistant Secretary for Railways mula po sa Department of Transportation. Narito rin po si Ginoong Ferdinand Inacay. Siya po ang Pangulo at CEO ng Mrail. At ang ating kaibigang si Engineer Bert Suansing, dating Chair ng LTFRB at dating Assistant Secretary ng LTO. Magandang umaga, Sky. Good Monday morning. Kasi ngayon pa lang, traffic na sa Metro Manila kahit holiday sa Ilocos. Diba? Oo naman. Kasi may birthday doon eh. Dito, walang holiday. Pero traffic na, umuulan pa lang, Burr months na traffic na. Ano kayang mangyayari pag lumalapit na yung Pasko, diba? Paano pinaghahandaan ito ng ating mga kasama sa transportation? Actually, ngayon may away na magaganap somewhere in Intramuros. At ito ay yung Confederation of Truckers Association of the Philippines, of which Bert is an important part. No? Bakit away? Ha? Magkakatalo-talo sila ro sa mga issue tungkol sa traffic din. At yung mga truck, paano ba? Dahil nung araw daw kasi, merong mga kumita sa pagdaan ng truck at sa pagdaan ng mga, anong tawag doon? Yung mga containerized vans. Yun daw ay yung Oplan 100. Narinig ko lang. 100 piso sa ulo, 100 piso doon sa van. Saya naman nila. Oo, umulan ng pera nun. But anyway, Pang hindi naman Christmas nila shopping madadala yun. yan kung saan man sila mapupunta pag tinawag na sila ni Lord. Simulan natin. Bert, I have to ask you this because ikaw ang nakakaalam sa transport tungkol doon sa mga nasa yayaot sa ating mga lansangan. Do you have any idea as to how many vehicles ply our streets today? Well, kung pagbabasehan natin ang registration ng Land Transportation Office, sa buong Kapuluan, merong higit kumulang na 9 million motor vehicles na nakarehistro ngayon. Of course, kalahati noong 9 million na yun are 2 and 3 wheelers, yung mga motorsiklo at saka yung mga tricycle. Okay. Then the rest are cars, light vehicles, then yung mga commercial vehicles and heavy trucks, Okay. buses. All right. Ilan na nasa Metro Manila? At easily, dito sa Metro Manila, tumatakbo rito mga 20,000. 20,000. Yes. 20,000. 20,000. Trucks lang yun. Traction. Trucks lang yun. Pero pag binilang mo na pati yung mga private vehicles, baka umabot ng 100,000. 100,000. Yes. You have any idea as to how many kilometers there are in Metro Manila? In Metro Manila, pagkasama na yung pati mga local roads, mga 5,500 kilometers yan. National roads and saka yung mga city roads natin. Kasama na yung Wen nga Road, Okay nga Road? Hindi, dahil pag binanggit mo kasi yon, ito yung gated subdivisions na hindi madaanan. Hindi pa. Pwera pa yun. Haan nga Road? Yun lang yun. Pwera lang. Yun lang dinadaanan ng mga sasakyan. Pati iskinita kasama. Wow. So kung ganun yung sitwasyon, parang napakaliit ng mga lansangan natin para sa ganito karaming sasakyan. Yes. Kung pagkukumparahin mo yung dami ng dadaang sasakyan versus yung length ng kalsada natin. Okay. Attorney Batan, sa inyo pong trabaho as Assistant Secretary for Railways, what have you to offer us under the Duterte administration? Anyway, let me ask you,
what has the Aquino administration started na tinutuloy ngayon, please? Isa po dun sa mga proyekto na tinutuloy mula dun sa nakalipas sa administrasyon, halimbawa yung plano natin sa Philippine National Railways, yung pag-revive po ng buong system. Ngayon meron po tayong ilang mga adjustments na ginawa at siguro po tulad na rin nung connected po dun sa tanong ninyo, isa po dun sa mga adjustments na ginawa natin dun sa plano sa PNR ay yung paglalagay ng provision or paglalagay ng freight service line doon po sa ilalim ng ating elevated na commuter line. So, isa lang po yan dun sa mga proyektong Anong ibig sabihin po nito, sir? Yung freight service line? Ano yung... Oo. Ganito. Kasi ang plano sa PNR, yung existing natin na right of way ay magtayo ng isang elevated dual track na linya para sa mga pasahero. Ngunit isa dun sa mga napansin nung tayo'y pumasok ay nandiyan na yung lupa ng PNR. Atin na yan. Pwede nating i-maximize yung gamit nung lupa na yan sa pamamagitan ng paglalaan ng lugar doon sa baba. Kasi nasa taas yung commuter service. Maglalagay tayo ng pangatlong track, yung tinatawag namin na third track sa ilalim upang magamit ng mga tren na nagdadala ng mga container vans, halimbawa. At magagamit din yan ng mga, halimbawa, ng long haul service natin, yung mga pangpasahero na pupuntang Bicol, pupuntang malayo sa norte, para yung sa taas ay nakadedicate for commuter service. Are you optimistic we will have the luxury of time to introduce this technology? Luxury of time at the same time, yung bang mga proyektong to hindi maging dahilan ng iba yung parusa sa mga taga Metro Manila? We do not have the luxury of time. We are already incurring 2.4 billion in direct pa lang economic costs every day due to congestion. Yan yung kadahilanan na sa pamumuno ni Secretary Tugade ay lahat ng mga proyekto natin, pag kinakausap natin yung ating mga engineers, pag kinakausap natin yung ating mga contractors, yung ating mga consultants, palaging focus ng lahat ng pag-uusap na yan ay yung tinatawag natin na completion time. At halimbawa, magbigay na lang ako ng isang napaka-konkretong halimbawa. Ang original timeline namin para sa pag-uumpisa ng pag-mobilize ng contractors para dun sa unang yugto ng ating PNR system, yung 37 kilometers mula Tutuban hanggang Malolos, dun sa original niyan ay dapat July pa ng 2018. Ngunit sa pamumuno ni Sec. Tugade ay nakausap namin at nagkasundo kami ng aming mga development partners mula sa JICA na mag-implement ng isang mas mabilis na pamamaraan upang makapag-umpisa kami ng mobilization sa December, sa dulo ng taong ito. So, kinikilala po namin na kailangan pong mabilisan natin gawin, tapusin ang mga proyektong ito at yan po ang aming ginagawa sa ngayon. Wow. Wala kayong nakita problema sa right of way dahil inyo na yung lugar, right? Meron pong problema sa right of way. Pag sinabi po kasi nating right of way, ownership is only one of the aspects. Of course. Dahil po, maaaring dun sa ilang lugar, nung pagmamayari na nating lupa, ay meron tayong informal settler families o meron po tayong mga utilities na nakalagay. So, meron pong ilang mga segment or ilang mga area dun sa ating right of way kung saan po ay inaayos natin ang paglilipat po ng mga kable halimbawa ng kuryente, mga linya ng tubig, linya ng telepono, at syempre po yung pagtulong po natin doon sa ating mga ISFs na lumipat po sa isang mas magandang matitirhan. Wow. Lahat naman yun ang panaginip eh. Magkaroon ng maganda-gandang matitirhan. Pero Bert, sa tinagal-tagal nyo sa gobyerno, bakit ganda-ganda ng kalsada, kung kailan may kalsada na, saka aayusin yung utilities hanggang flood control? O talagang sadya ba tayong masokista na we love to suffer? You know? Ano yan eh? Diyan papasok yung tamang planning. No? Dapat nagkaroon tayo, kasalanan na yan ng mga nakaraang administrasyon. Hindi na natin mahahabol. Na hindi natin napagplanuhan ng mabuti. No? Let's say, ang isang community. Let's say, Manila. Let's say, for example, Manila. Kaya makakakita tayo dyan, yung DPWH, ginawa yung kalsada. Then, after a while,
meron mga utilities na maghuhukay dahil kasi mag-aayos sila ng mga kable. Then, after that, biglang papasok yung flood control project. So, gigibayin uli yung kalsada. Yung mga ganun. Yung flood control project na lang walang katapusang flood control project. Oo yan. nga, napupuna ko rin. Mukhang ito yata, In fact, mas maraming ginto ito kaysa kayo masita. yung, let's say for example, yung stretch ng Espanya, no? Aha. Nung araw pa, sinasuggest namin dyan na maggawa tayo ng underground na roadway, no? Okay. Na magiging water containment area pagdating ng tagulan. Ah, ganun. Yes. Instead of maya-maya, hinuhukay maya-maya, inaayos mo dahil kasi ang tinitingnan natin dyan is yung madagdagan yung capacity. So, pag tag-init, kalsada yan. Yung, lalo na yung true traffic na tinatawag. Yung wala naman silang kinalaman na pupunta sila sa UST or saan pa man dyan sa Espanya, kundi dadaan lang sila, galing sila ng Quezon Boulevard, pupunta sila ng Quezon Avenue. Aha. Marami yun. Ganun din, vice versa. Okay. So, yun ang sinuggest namin noon na instead na may hinuhukay natin, ayusin yung drainage system, maglagay na tayo ng parang dyan. Anong taon yung minungkahi yun? Ay, naku, tagal na. Mga anong taon kaya? Para may idea tayo. Well, nag-umpisa natin pag-usapan yan nung panahon pa ni, nung naalala ko nung panahon pa ni Fidel B. Ramos. No? Oh, okay. Nung napapag-usapan yan nung panahon ni President Cory Aquino, pero hindi masyadong nabigyan ng pansin. No? Alright. Yun. So, ganun na nangyari. Okay. Yung mga tinitingnan namin na kung ano yung mga proyektong doable, pwede mapakikinabangan. Tapos yun nga, inaalala natin palagi yung ulan. No? Pag umulan, babaha. So, dual purpose yun. At hindi lang dito sa Pilipinas ginagawa yan. No? Sa Malaysia ginagawa yan. Maraming lugar sa Malaysia na below water level. Oh, yes. Okay. Pero Tagalog nga tayo. Pero we also have a share of Bahasa. Yes, Bahasa Maynila. Oo. Ang nakakatuwa niyan, Melo, yung sa Malaysia, karamihan ng mga nag-suggest niyan, Pilipino rin. Ah, ganun. Sa Malaysia. Ah, okay. Magaling talaga mga Pilipino for export quality. No? Pero what has Mrail got to offer? You come from Mrail. Yes. So what opo. has Mrail got to offer? Actually, tungkol dun ho sa traffic, ang tinitingnan namin, hiniyan kami ng opinion ng NEDA nung una tungkol doon sa ating, at saka ng DOST, tungkol doon sa bus rapid transit. Kung pwede ba natin siyang i-adopt dito sa Manila. Pinatignan sa amin kung kaya ba to sa EDSA, kaya ba natin ito, tingnan natin yung sa C5, lalo na yung invento ng locally grown technology ng DOST, yung road train na nung panahon ni Secretary DOST. Sabi niya, ito, Montejo. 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 Okay. Oo. So sabi niya, ito'y pwede nating gamitin, technology, born in the Philippines, developed sa Pilipinas. In fact, ngayon yung project na yun, tinest nila sa Clark, tinest nila sa Subic, nasa General Santos naman ngayon. Tinitignan nila kung pwede yon i-adopt dito sa Pilipinas. Alin yung concern ginawa ho sa doon- UP na nakatenga hanggang ngayon sa Diliman? yun naman yung guided automatic guideway train, AGT. Okay. Yan. Pero monorail 'yon. Ang monorail kasi is a low density mass transport system. When you say low density, mga maliit lang 'yan. Capacity niya up to a maximum of 20,000 per day. So pang Ganun UP lang yan. ikot lang talaga. Pang UP ikot lang siya. O yung halimbawa sa pwede mo i-apply sa loob ng CBD. Katulad na sa Ortigas. Kasi yung mga Ortigas talaga sobrang tindi rin ng traffic dyan. Wala nang paglagyan ng kotse sa kalsada. Of course. Sa dami. I think one of the challenges natin kasi, for every condominium unit na itayo, 200 cars will be added on the road. So yung EDSA situation is hopeless. Considering the number of condos allowed to build their structures along the avenue. Hindi naman siguro hopeless, but
I think we really have to look at how we can improve yung ating mass transport system. Ang mga Pilipino ngayon, bili ng kotse kasi yun ang ano na eh, hindi ka makasakay sa taxi ng maayos. Ang hirap makikipagtawaran kumuha, ka, makikipagtawaran ka, tapos yung mga magulang takot na takot, baka kung ano mangyari sa anak nila, lalo na yung mga night shift, yung mga graveyard shift. So what they do is just buy cars. Eh ngayon, murang-mura na, lalo na hinahabol nila yung tax. Bago magkaroon ng bagong buwis. Oo, nung isang araw lang lumalakad ako sa Robinsons. A certain car manufacturer is selling, you can do 10,000 down payment to get a car. See? That's so easy. So that will just multiply the number of cars there. Tapos pag tinignan mo, kung ilan yung nakasakay sa isang kotse, isa, dalawa. Pero ang kailangan kasi natin sa traffic resolution is process of substitution. When I say process of substitution, isang kotse o 3 kotse, 5 kotse mapalitan ng isang sasakyan. Isang bus, 2 bus mapalitan ng isang coach. Ganon ang para mabawasan mo yung mga kotse na bumabaybay sa mga kalsada natin. Ano yung proseso natin para gawin doon? I think nandyan na yung isang solusyon natin yung MRT3. Kailangan lang natin talaga isipin, ano ba talaga ang kailangan gawin? Let's just bite the bullet and just get that thing resolved. Kasi ang pinakamalaking issue natin doon hanggang ngayon is yung ownership issue. Hindi pa rin alam kung sino may-ari. Hindi alam natin. Mahirap lang i-resolve because of the many layers nung struktura nun. Pero kung kakayanin, may madaling solusyon para doon. Okay. Ano yung gusto kong malaman, ano yung madaling solusyon? Ano yung pwedeng gawin para mapaayos? Especially ngayon papunta na yung Christmas season talaga eh. So hindi nga Christmas, ang daming pila sa MRT. I've tried na pumila doon Tumirik po kanina. At tumirik pa kanina. Tumirik po kanina. Ano, may nagdadabog yan. Wala naman, na ano lang. Okay. Tumirik Easy lang. Huwag po kayo magagalit. Pinag-uusapan lang po So yung if there are suggestions na pwede, When I say easy, it's not a quick fix solution yan. Kasi maraming sistema sa train system na kailangan na talagang palitan. Magtataka ka, sabi ng mga Hapon at saka ng mga in-check sa Hong Kong, we're running the MRT3. Trains can live up to a maximum of 50 years, 70 years, provided that maintenance is properly implemented. Nung nagpunta ako sa Hankyu sa Osaka, yung minimaintain nila na tumatakbo on commercial operation na train is already 75-year-old train. Ito, kung titignan mo, yung mga train natin dito, sisiw pa. Mga bata pa yan. 20, 25-year-old train lang tayo. So, maintenance is important. And yung madali na yon na sinabi ko sa MRT3 ngayon is not a 6 months, 10 months, 12 months solution. It's a 2-year solution minimum yan. Okay. Pero maayos. maayos naman po yung ano ba, dadagdag ba ng train, dadagdag ng railways? Kasama na yon kasi yung configuration ng MRT3 may maximum capacity na kayang biyahe lang yan. Hindi mo pa dagdag ka lang ng dagdag, magduduktong-duktong na yung tren, hindi na aandar. So you have to have a maximum number of trains lang na pwede doon. Okay. Tama po yun. Pero mula sa gobyerno, anong tingin niyo sa MRT? Meron ba solusyon yan? O kailangan ba nating mag-alay ng birhen para ika nga, malutas yung problema yan? Parang sinaunang ugali yun. Definitely merong solusyon. I think yung mahirap is maraming solusyon. Maraming paraan para solusyonan ang problema ng MRT3. Ngunit siguro tulad nga nung sabi ni Sir Ferdy, isa na dyan ay yung pag-maintain ng maayos. Dahil sa kahit na meron kang sapat na bilang halimbawa ng tren, kung hindi mo yan i-maintain ng maayos, ay isa-isa yang masisira o isa-isa yang hindi gagana at yung problema ay babalik ng babalik.
syempre aside sa maintenance, kailangan na rin talagang i-expand yung capacity o yung kakayanan ng sistema natin na magkarga ng mga tao. At yung pag-akyat ng capacity na yan ay maaaring sa pagdadagdag ng tren, dahil nga tulad sa nasabi, yung mga platforms natin, halimbawa, yung mga istasyon natin sa MRT3, kung mapapansin nyo ay kasalukuyan, 3 bagon lang yung bawat tren natin. Pero kung papansinin mo yung platform natin, hindi siya napupuno. At yan ay sa kadahilanan na noong tinayo ang MRT3, ni-require na talaga natin na maging expandable yung system up to a 4-car train o 4 na bagon bawat tren. Yan yung dahilan kung bakit bumili tayo ng mga bagong tren na kasalukuyan pang tinetest at sinecertify. Tapos syempre nandyan din yung pagpapaikli ng tinatawag natin na headway, yung pagitan ng pagdating ng 2 tren. Dahil kung iisipin mo, kung mas maliliit yung pagitan sa pagdating ng 2 tren, mas dadami yung makakadaan sa loob ng 1 oras at mas maraming maita-transport na pasahero. So yan ay ilan lamang dun sa mga pamamaraan na tinitingnan natin upang ayusin yung serbisyo ng MRT3. Kagabi, bago ako natulog, tiningnan ko yung report ng Asian Development Bank tungkol sa traffic. Meron silang 2 halimbawa, yung Korean model at yung Guangzhou sa China, na may bus rapid system. Meron silang ini-encourage na bisikleta, meron silang ini-encourage na iba pang mode ng transport. Pero pati paglalakad, sinusulong na nila. Kaya lang ang problema, mukhang hindi obra sa Pilipinas yun. Yung bisikleta mo, pwedeng manakaw. Tapos pag naglakad ka, pwede kang mabanata ng taong grasa at ng mga batang snatcher na wala kang kalaban-laban. Madapa ka dahil una, yung pedestrian lane mo, yung talagang dapat yung dinadaanan mong sidewalk, hindi pantay, hindi pang disabled or persons with different abilities. Hindi kakayanin eh. So, paano to? Baka magandang tingnan lang yung ganung modelo sa ibang bansa dahil sa kultura ng Pilipinas, kultura nga lang ng pagdura, hindi pa mapigil. Sumunod pa kaya sa batas sa trapiko? Bert? Alam mo, Melo, no? Dito sa ating bansa, nakakalungkot. Pero aside from drugs, ang pinakamalaking problema natin dito sa Pilipinas is disiplina. Aside from drugs, wala tayong disiplina. Makikita natin yan sa kalsada. It's reflected sa kalsada. Yung kakulangan natin sa disiplina. And maganda yung mga proyektong nilalatag ng DOTr. Meron pa nga monorail eh. But between that time na realization ng mga proyektong yan, and now, dapat meron tayong gawin. Ano ang dapat nating gawin? Patupad yung batas. Hindi na natin kailangan makipagkasundo pa sa Singapore. Hindi na natin kinakailangan makipagkasundo May sa Singapore. kasundo sa Singapore. Again, yung ginawa sa Singapore, matatawa kayo, pero kasama ang Pilipino doon sa Singapore nung ginawa nila yun. Ganon. Yes. Okay. Yes. In fact, yun lang sa mga traffic system natin. Kinopya pa yun sa atin. Nung panahon ni Marcos, di ba meron na tayong kinopya pa yun sa atin. At yun ang ginagamit At yun ang nila. ginagamit nila. At in-improve lang nila. In-improve lang nila. Magaling tayo mga Pilipino. Okay. Kaya lang pagdating sa disiplina, doon na tayo nakakawindang-windang. Okay. Kaya ko nabanggit yan. Sa Malaysia, some years ago, Mr. Assistant Secretary, nakatenga kami sa intersection. Pula. Yung ilaw, sabi ko doon sa taxi driver, simple lang eh. Alas 12 pasado na. Diretso mo na. Sabi ng super, kailan ba kayo alis? Ako bukas na umaga. Mabuti pa kayo. Bakit? Ako may iwan dito eh. Dadalhin yung ticket sa bahay ko. Na lumabag ako ng batas trapiko. Dahil dito may mga camera. And that was 2002. Kako sa Pilipinas walang ganyan. Bakit? Yung camera nananakaw eh. So
So, ewan ko kung bakit nagkaganito na tayo. Maybe we will have a different discussion on the kind of thinking ng Pilipino. We'll gather sociologists. Pero, be that as it may, kailangan natin patupad ang batas. How efficient are these guys who will implement traffic rules and regulations? Especially yung mga kalabasa boys dyan sa Pasay, na kahit wala kang violation, gagawa ka ng violation. What has DOTr got to say about it? What has Bert and our friend Ferdy got to say about it? The kind of law enforcers that we have. Siguro hindi naman may kakaila na kaya ganyan ang klase ng pananaw ng mamamayan dito sa atin is ang enforcement wala. Yung mga batas, ang tingin ng mamamayan joke only, no? Dahil hindi napapatupad ng tama. So yung mga naatasan ng pamahalaan na magpatupad ng batas ay hindi nila nagagawa ang kanilang tungkulin ng tama. Okay? Yun ang isang dahilan natin, ano? Okay. Of course, sasabihin ng iba what do you expect sa maliit na sahod? Ganyan talaga yan. Dapat pala sa customs sila nag-play. But then ang sinasabi ko naman that may kinalaman dito ang Civil Service Commission. Because dapat ang Civil Service Commission maitanim niya sa utak ng sino mang tao na gustong pumasok sa gobyerno, either as a high government official or a lowly traffic enforcer, na you're doing public service. You're a public servant. More than anything else, you're a public servant. You should be man for others. Yung sahod, alam mo naman, starvation pay yan eh. Kaya kung ang hinahanap mo lang kikitain, wag dyan. Customs na lang. Oo. So yun, nag-umpisa tayo ron eh. It's a revolution actually. No? It's a revolution na dapat na mangyari. No? Okay. Again, more than drugs, yan ang problema natin. Okay. Discipline. Pero I'd like to listen to our colleagues from, DOTr and Mrail. May binanggit na Subway. Ano to, yung sandwich? O totoo na ba to? May sandwich na tayo pang Hindi, Aristocrat. kaya nga eh. Pero Huwag na tayo ng they're inputs talking na of to. Subway now eh. Wow, this is good. Fantastic. Ano pong katotohanan dito? Will it remain a pie in the sky? Totoo po siya. Totoo. Hindi po siya sandwich. Siguro po una sa lahat, yung subway project po na yan ay nag-umpisa dun sa tinatawag natin na roadmap for transport infrastructure na ginawa po sa pamumuno ng NEDA at natapos po noong 2014. Yung roadmap for transport infrastructure po na yan for the Greater Capital Region ay nag-identify ng mga transport infrastructure projects na susundin po dun sa roadmap at yung subway ay isa doon. Yung feasibility study po ng subway ginawa sa loob ng 18 buwan. Sa katunayan, meron pa pong pre-feasibility study na 1 taon. At yan po ay natapos nitong gitna ng, ito lang po, itong nakalipas na 2 buwan. Ito po ay isusumite na namin for investment approval ng ating NEDA board. At pag nabigyan po tayo ng go-ahead ng NEDA board, ay mag-uumpisa na po yung tinatawag natin na detailed engineering design ng ating subway. Ayon po doon sa ating sinusundang timeline para sa subway project, sa Metro Manila subway project, tinatawag po namin MMSP, ay inaasahan po natin na mapirmahan yung commitment po ng bansang Hapon ng Government of Japan doon po sa loan agreement para po sa MMSP. At mula po doon ay magpapatuloy na po ang ating implementation mula design hanggang construction. Saan kaya ito dito sa Metro Manila? Ano yung tag to kung saan ilalagay yung subway? Alignment. Ang una pong station ng subway ay yung tinitawag po namin na Quirino Highway Station. Yun po yung intersection ng Quirino Highway at ng Mindanao Avenue sa Quezon City sa may bandang norte po.
Ito ay bababa patungo sa FTI at sa NAIA dito po sa Katimugan naman. Ito po ay humigit kumulang sa 25 kilometers at nabanggit niyo po yung airport. Nung una pong pinag-aaralan yung subway ay magtatapos po sana ito sa FTI. Dahil po doon magkikita sana yung subway at yung PNR. Dahil po meron tayong FTI station ng PNR. Ngunit po isa doon sa mga direction po ng ating Investment Coordinating Committee, ng ating mga cabinet secretaries po sa ating ICC, ay kung nasa FTI na yung ating subway, isang lundag na lang, nandun ka na sa airport. Bakit hindi mo pa i-extend? At yan po yung kadahilanan kung bakit dinagdag po natin yung NAIA sa scope po ng ating subway project. You have any idea as to hanggang kailan ito, kung sakali? Mapapakinabangan pa ba ng mga apo namin ito o ng mga apo nila? Mapapakinabangan niyo po. Pwede Praise ka God. pa. Hallelujah. Ganito po, ang pinag-uusapan po namin na timeline ngayon ay partial operations by 2022 and full operations by 2025. Yan pong timeline na yan ay hindi lang po nakatakda sa isang drawing o sa isang PowerPoint presentation. Yan po ang timeline na aming susundan doon po sa aming loan agreement with Japan, meaning pati po yung lenders natin ay sumasang-ayon na yung timeline po na yan ay achievable. Paano po natin nagawa yan? Nagawa po natin yan dahil meron po tayong instruction mula po sa ating infrastructure cluster, yun pong mga ahensya na kabilang po ng ating Build program. Nandiyan po ang DPWH, DOF, DBM, BCDA, syempre po ang DOTr, NEDA, na lahat po ng pamamaraan upang pabilisin ang pagtatapos ng ating mga proyekto ay ating gawin. Halimbawa po, 24/7 construction, multiple construction fronts. Meaning po, hindi tayo mag-uumpisa sa isang dulo, papunta dun sa kabilang dulo. Lahat po ng punto ng proyekto kung saan tayo pwede mag-umpisang magtrabaho ay tatrabahuhin po natin. Tama po ba yung pagkakaalam ko na 3 lugar yung sisimulan ng paghuhukay? Hindi po 3, 12 po. 12. Sa bawat estasyon po ng subway ay mag-i-insert po tayo ng tig-2 tunnel boring machine. Ito po ay ginagawa natin dahil dun sa pagkilala na yung cost of congestion po natin, yung opportunity cost ng congestion na tinataya po natin sa 2.4 billion pesos a day, ay mas may ibsan ng mas maaga kung gagawin po natin itong mga pampabilis na aspeto ng ating proyekto. At syempre po, nandyan po yung gusto natin na paluwagin ang pagbabiyahe ng ating mga publiko sa mas maagang panahon. Okay. Correct me if I'm wrong. Sabi po ninyo, handa na yung Japan. May funder na tayo. Pero wala pa yung detailed engineering design. Paano yun? Just in time for Shinzo Abe's visit by November? Salamat po dun sa tanong na yan dahil ito pong mga venue na to ay ginagamit naming oportunidad upang maipaliwanag po yung proseso ng pagtatayo ng malalaking infrastructure projects. Meron po kasi tayong prosesong sinusundan. Umpisa po ng prosesong yan ay yung tinatawag natin na feasibility study. Ginagawa po natin ang feasibility study dahil po gusto natin makasigurado na yung pera po na gagastusin natin para sa isang proyekto ay magkakaroon po ng sapat na return or sapat na benefit doon po sa ating ekonomiya. Yung feasibility study po na yan ay matagal ginagawa dahil alam po natin, taxpayers money po ang ginugugol natin sa mga proyektong ito at mahalagang sigurado tayo na yung paggagamitan natin ng pera na yan will make sense for the economy, for the people, for social welfare. Ngayon po na natapos na po ang feasibility study natin, kailangan po natin ng approval ng ating mga principals at yan nga po yung isasubmit natin sa NEDA board upang ma-confirm na talagang it makes sense to make this investment. Pagkatapos pong ma-confirm that it makes sense yung investment na yon, tsaka pa lang po natin gagawin yung detailed engineering design. Ang pagdidisenyo po kasi ng infrastructure project ay napakamahal. Hindi po yan basta-basta.
gusto po natin na bago pa tayo mag-Google ng malaking pera sa detailed engineering design, ay meron na po tayong feasibility study na nagsasabi na it makes sense to even detailed engineering design the project. Yan po yung dahilan kung bakit yung DED ay sumusunod po pagkatapos ng feasibility study. Okay, how much is it in dollars and in pesos? Ang project cost po ng Metro Manila Subway in pesos ay 350 billion. In dollars po, roughly, with the current exchange rate, it's 7 billion US dollars. Ngayon po, yung nabanggit ko kanina na meron po tayong investment decision-making process. Ang ibig po sabihin nun ay ito. Para po sa ating mga infrastructure projects, hindi po tayo nag-i-invest dyan unless nakakamit po ng isang proyekto yung tinatawag natin na required economic return. Halimbawa po, tanungin ko po kayo, kunyari po meron kayong pera at gusto nyong i-invest sa isang negosyo or kung nagsa-stock market po kayo sa isang stock. Hindi po ba meron tayong iniisip na mag-i-invest lang ako dyan kapag yung return ay sapat? Meron din po tayong prosesong kahalintulad ng investment decision making na ganyan para sa gobyerno. Hindi po tayo gumagawa ng investment unless na sasapatan po yung ating tinatawag na economic return. At yan po ay 10% ayon po sa NEDA. At yun po. All right, very well. Yung Mrail, meron kayong project dapat, di ba? Ano pong latest ngayon doon? Meron ho kami. Meron nung technical working group na binuo ang bagong pamunuan ng PNR para ho pag-aralan yon. So nandun ho kami sa estado na yon ngayon. Mabalik ko lang ho dun sa sabi nyo sa atin. Consultant, disiplina, ang dami ho nating mga ingredients para mapaayos ang ating takbo ng trapiko sa Manila. Doon na yung implementation, disiplina, andyan na yung infrastruktura. Sample of infrastruktura at saka yung pagkuha ng consultant. Sabi nga ni Kuya Bert dito, Singapore, nung ginawa yon, karamihan Pilipino yung staff nila. Engineers and designers were all Filipinos. Ganyan din ho dito sa Malaysia. Yung subway nila na pagkatag-ulan nagiging waterway. Sa Malaysia yon. Pilipino rin ho mga engineers doon nung panahon na ginawa yon. Ngayon, dito ho sa atin, consultants, in fact, I know very well si architect Palafox made a conceptual design to redesign EDSA, which will make it pedestrian friendly. So, ibig sabihin, meron ho tayo dito. Pwede natin tignan din, hindi na natin kailangan magbayad ng mahal. O talent is in us. Discipline, I doubt kung ang Pilipino kulang sa disiplina. Bakit sa ibang bansa, pag nandun sila, disiplinado tayo? Hindi raw nasusulan yung enforcer. Ganun ba yun? Siguro yun ang titignan natin para maipatupad natin yung tamang disiplina. Nung papunta lang dito nga, pedestrian, sabi nyo, pagliko mo ng kalsada, mga tao naglalakad sa gitna ng kalsada kasi walang sidewalk. Kaya paano natin ma-encourage yung mga tao na maglakad kung wala naman silang lalakaran, hindi ba? Nasa gitna sila ng kalsada Siguro tignan din natin yon. Doon sa subway, magandang proyekto yan. Kailangan na natin yan ngayon kasi wala na tayong pwedeng pagkunan ng right of way kundi sa ilalim na lang o sa ibabaw. Ang advice, pinag-uusapan nga namin ni Kuya Bert dito. Yung Malaysia, when they tunneled under Petronas Tower, isang boring machine lang yon. Nung nag-tunnel ang UK doon sa ilalim ng Windsor Castle, isang tunnel boring machine lang yon. But they had to do that to connect the airport to the city. Yung ginagawa ni Elon Musk ngayon sa US, isang tunnel boring machine lang yon. Pero nakakatuwa tayo kasi 12. Mahal ang tunnel boring machine. Mahal yun. Yun ho ang pinakamahal na component sa pagtayo ho ng subway. Okay.
Ang kinakatakot ko lang kasi dyan, sabi nyo nga, pwedeng gamitin subway, pagbaha, waterway. Ang experience sa Bicol, and I guess Bert will agree, nung kahoy pa yung railroad ties, pag dumaan yung baha, tangay yung railroad ties, meron namang taga-retrieve nun. Binebenta ulit sa PNR. Okay? Nire-recycle para hindi na magputol ng kahoy. Baka mangyari dito, wag naman sana, yung relays doon sa subway, madali ng baha. At sa dami na magbabakal dito. Sir, may engineering solution yan yung baha. Kung yung Hong Kong tunnel nga, Hong Kong subway, under the Hong Kong Bay, hindi binabaha. Kaya dito sa atin, kaya natin yan. It's an engineering problem. It needs an engineering solution. We can do it. If we're paying good money, we might as well pay good money to ensure na yung ating ginagastos na infrastruktura will outlive all of us. Baka kasi ang problema natin dito, may tunnel ka nga, yung ilalim nga ng mga flyover at mga skyway, hindi mo nga mapinturahan. How much more of these tunnels? You know, you've been to Shanghai. You saw the tunnel na dumadaan doon sa ilalim ng ilog na pagkaliwaliwanag. Pumunta ka ng Roma, makita mo yung tunnel nila ron. Ang liwaliwanag, no? Hindi naman. Ha? Hindi naman masyado. maliwanag. Madilim ang Rome na tunnel. Ang Hindi, train hindi, lang hindi. maliwanag. May tunnel sila ron na nalulusutan mo pag araw, Ah, malaaraw mailaw. ang liwanag. Dito yung fluorescent, ninanakaw pa. O nare-recycle. Anyway, napapag-usapan lang. Okay. Wag po kayo. Okay, wag po kayong magagalit. Okay, may tanong yata si Pat. Simulan na natin. Okay, let's begin the questions from our colleagues from the media. Aya Yupanco is recognized. Morning po. Ayayupan ko, DWI siya, no? Albert, siguro mahabang panahon na rin tayong nag-o-observe dito sa bansa natin, eh. Pag tag-ulan lang naman daw bumabaha yung mga kalsada, eh. Pag tag-init, wala naman, eh. Correct. O, kaya pinag-uusapan lang yung baha pag umuulan na, tag-ulan. Hindi kaya mas magandang yung mga mambabatas natin, gumawa na lang ng isang batas na kapag tag-ulan, ang gagamitin natin jet ski at saka speedboat. Pag tag-araw, yung mga jeep na kulurom at etc. Diba? Okay. Yun ang unang tanong. Hindi, okay. Actually, pagka tinignan natin yung lumang mapa ng Manila lang, no, Manila. for example, nakita mo nagkalat yung mga estero. No? Na ang dapat nating gawin is buhayin yung mga estero na yan. So maraming Waterway. gigibain. Oh well, yung sa parting yan, yan pa nga yung, well, I'm wearing my hat now as consultant of Toll Regulatory Board. Yung sinabi mo may gigibain, dyan yung I wish na China tayo. Bakit? Kasi sa China, pag sinabi, dyan dadaan yan. Lahat ng dadaanan yan. Covered. Adios, Ngay- Pastor Durada. Ngayon nga, ang Quirino Avenue, hindi gumagalaw ang traffic. Quirino, Vito Cruz, Yes, Ross Boulevard. totoo yan. Alam mo kung dahilan? May isang tulay dyan sa Manila, so yung maliit lang. Nagiba. Hindi pa lang, nag-collapse eh. Yeah, nagiba, yung Adriatic Bridge. Nahukus-pukus yata ng mga taga-DPWH yung paggawa ng In fact, tulay. Easy. that's now a current problem of truck owners, no? Dahil kasi nga they're blaming na kaya nagiba yung tulay because of abuse, meaning mga overloaded yung mga trucks. Totoo naman, no? Kaya marami talagang dapat ayusin, eh. Like for example, pagdating sa trucks, kailangan yung proper loading, yung kung ano ba yung tamang bigat. Kasi while yung civil works natin, marami tayong ginagawa, nire-rehabilitate na kalsada, hindi naman ganun karami yung nire-rehabilitate nating tulay. Kaya kahit natibayan mo yung kalsada, kung hindi matibay yung tulay, hindi ka pa rin makakapagkarga ng tama sa trucks. Ganun. So, marami tayong dapat gawin, Aya, no? Yun nga, mag-upisa tayo sa disiplina. Yung mga bangketa, dapat i-recover natin yan para madaanan ng mga pedestrians. Dapat maayos yung bangketa. Hindi naman kinakailangan sigurong
gawin mong cobbled, yung kagaya ng ginagawa nila sa Quezon City. Talagang inaayos. Oo, hindi pa nga sira, inaayos na. You can Basta praise kailangan lang malakaran sila maayos, maging friendly siya as far as PWDs are concerned. Meron din isa pa. May yung mga naunang administration may plano sila na ang PNR ay dapat elevated na sa taas na tumatakbo Hindi, LRT na, yun di nga ba? ang sinabi ni Ano naman nangyari na? yun nga ang plano ngayon ng PNR. Kasi kung titingnan niyo yung PNR, every time natatawid yung tren sa Vito Cruz, sa ibang lugar pa dito sa Metro Manila, humihinto yung traffic. No? At marami kasi sa mga motorista, ang tingin nila may priority sila over the railroad. Ano? Madalas natin sinasabi yan, na yung railroad, kahit saang bansa ka magpunta sa buong mundo, sila ang merong right of way. At inuutusan niyang yung railroad, yung train engineer, yung nagmamaniobra ng tren, na halimbawa merong hahara-hara dyan sa kalsada, hindi mo pwedeng biglay ng apak ng preno yung tren. No? May distance yan, no? Yung braking distance yan. Kasi hindi mo pwedeng gawin parang truck yan. No? Dahil Walang air brake yan. hindi, meron. Air brake yan. Meron. Pero you have a distance para pahintuin mo yung tren. Ngayon, kung bigla may haharang dyan, sorry na lang. Because hindi po pwedeng huminto basta-basta yung tren. Unang-una, bakal ang gulong yan, so i-slide. Pangalawa, kung mas tindi ang preno ng locomotive kaysa doon sa mga bago na hinihila niya, itutulak ng bago niyan, diskaril yan. Kung mahina naman yung preno ng locomotive, matindi naman preno ng bagon, kakalas yan. So, yung mga ganung no? Hindi pala ganun kasimple yan. Hindi ganun kasimple. Kaya tama yung pinaplano ng DOTr na i-elevate yung trains. Of course, yung freight, dahil hindi naman ganun katindi yung gamit noon, pwede yun sa upgrade. Pwede sa baba. Pwede sa baba. Oo. Saka, maiba na rin yung design ng tren. Hindi na katulad nung parang may triangle. Kapag may nagbabato ng basura. Yung gobble top, nauso yan nung ang general manager was si Dado. That was a concept na kasi nga yung ating mga tren ginagawang basurahan ng mga nakatira doon sa paligid. So, Akala ko, ginawa nilang sunod siya ni Johnny Midnight. ginawa nilang gobble top yung bubong. Dahil para pag tapon ng basura, dudulas. Mautak ang Pilipino, ginawa niya ngayon, dalawa yung basura. May tali sa gitna. Pag hagis doon sa itaas, sapit pa rin. Oh, galing ang Pilipino. Isa na lang. Oh, sige, sige. Robert, Galing. kahapon napakinggan ko si Pangulong Digong Pabubuwag daw niya yung road board dahil ginagawa lang daw gatasan ito. Anong reaction niyo tungkol doon? Okay. Ang road board was established because of the road users charge. Ang road board ang tumatayong fiduciary ng fund generated from the road users charge. Created yan during the time of President Erap Estrada. No? Primarily, ang function ng road board is to fund. Funding agency yan. It is supposed to fund projects, programs of DPWH, kung ang pag-uusapan is tungkol sa road maintenance. No? Road maintenance ng primary at saka secondary national roads. Then, it is also, doon ka kukuha rin ng funding para sa safety, no? And yung funding din para sa mga local roads, programs ng pag-rehabilitate ng kalsada. Very strict nga yun Like, kaming gumawa ng manual. We were the first set of directors nung road board na yun. That was the time na ginawa namin ang manual. Ginawa namin masikip yung manual na yun. Kasi nga, we foresee na maaring magamit o maabuso. No? Kaya pati nga yung sinabing rehabilitate, you just return it to its original condition ng bagong gawa. Hindi ka pwede magdagdag. No, like for example, kung asphalt yan, pag sinabing rehab, asphalt pa rin. Hindi pwedeng from asphalt to cement. No, ganun yun.
Yung isa naman, yung isang fund is the Motor Vehicle Pollution Control Fund. Ang nagko-control naman nun is yung DOTr ngayon. No? That's supposed to fund programs na ang mag-a-address do sa pollution problem natin caused by motor vehicles. Yung tatlong fund, yung Road Maintenance Fund, yung Road Safety Fund, tsaka Local Road Fund, gamit na gamit yan ng DPWH. Yung Pollution Control Fund, which is under the control of DOTr, aside from the investment na ginawa namin noon, yung patrol cars ng LTO, about 100 units yun. And yung motor vehicle inspection system na pinatayo, starting, well, time ni Anlontok pa yun nung siya ang LTO chief, hanggang sa time ko, no? Ginawa namin yun. That should, ang iniisip namin na motor vehicle inspection system, that would cover the entire archipelago. No? Inumpisahan lang namin yun, may phase 1 yun, 6 na lugar kung saan gagawin yun. Ano? Well, ang nangyari, the succeeding administrations, kung ano-ano nang nangyari, no? Tapos yung fund na DOTr may hawak, hindi masyadong nagastos. Yun ang nakatingin ngayon yung ano. Ang pinagbabatayan kasi ng Pangulo, ginagawa raw gatasan. Ang lalaki raw ng mga sweldo nyo dun. Hindi. Teka, nung panahon ko, nung ako'y director dun, per time lang ang binibigay sa amin, every board meeting. Aside from that, wala na. Yung mga consultant. I don't know, yung mga sulsultant ngayon doon, kung gaano kalaki yung Malaki pa raw sweldo sa Pangulo. sinasahod nila. No? Easy. But sayang naman kung i-abolish, ano? Kasi yung road board, umpisa na sana yun na kasama ang private sector doon sa pag-determine kung saan mo ilalagay yung pera. Okay. Yung nandoon yung private sector na yun ang pinaka oo. Ang dapat gawin doon, ang dapat gawin doon is magkaroon ng performance audit, no? Tapos, kung gaano kalayo yung ginagawa nila ngayon, doon sa talagang mandate ng ahensya, no? Base doon sa manual na prepare namin. Okay. Next. Melo, just to warn you, I think they're asking permission na umalis, pero bago natin paalisin sila dahil they have an emergency meeting yata, I'd like to ask the question on social costs ng lahat ng infrastructure project na iniisip ngayon ng DOTr. When I talk about social costs, you're talking about dislocation of people, you're talking about relocation concerns, you're talking about the welfare of people who will be affected by the infrastructure projects, whether PNR, whether subway, whether train on top or train below, ano ho ba talaga? Thank you. Ma'am, thank you po for that question. Yun pong aming, una po sa lahat sa pagpaplano ng isang proyekto, yung tinasabi po nating feasibility study kanina, kasama po dun sa mga considerations talaga are the social considerations. Ang ibig po sabihin yan ay bago pa po aprubahan ang proyekto, meron na po kaming ideya kung ilang mga tao ang maapektuhan at kung paano po natin maire-resettle ng maayos itong mga taong ito. Sa katunayan nga po kapag kami ay nabibigyan ng budget sa DOTr para sa resettlement ng ating mga ISFs, ay kinakailangan po na makakuha kami ng endorsement mula po doon sa ating multi-agency na HUDC. Nandun po ang ating NUCP, nandun po ang ating Executive Secretary, nandun po, represented po ang ating mga social welfare housing agencies bago po namin maipatupad ang mga social components ng aming mga proyekto. Ngayon po para naman doon sa mga proyekto na pinupondohan po ng ating mga official development partners, maliban po doon sa compliance sa ating sariling mga social safeguards, meron din pong mga social safeguards ang ating mga development partners na dagdag pa po nating inoobserbahan. So marami po, patong-patong po actually, ang mga proteksyon na nakapasok po sa ating mga proyekto upang siguraduhin na yung mga maapektuhan po na mga tao ay hindi po naman nababaliwala.
Have any idea as to how much we will be spending for relocating them to, some other places? Ang NHA po ay merong nakatakda na per affected household na budget po para sa relocation. Mula po sa mga pinaka-recent na proyekto po ng NHA, yan po ay nasa pagitan po ng mga 400 to 500,000 for individual housing. Iba po yung figures para dun sa ating mga medium-rise buildings na ginagamit po for in-city relocation. Ngunit I guess po yung sinasabi ko ay meron na po tayong mga nakatakdang standards, meron na po tayong mga naka-benchmark na presyo or cost doon po sa pagsasagawa ng isang makatao na pagre-resettle po ng ating mga ISFs. Yes, please. It might interest you to know that for every project na ginagawa ng gobyerno, meron tayong tinatawag na LAPRAP, yung land acquisition plan, tapos yung relocation application plan. So doon pinag-uusapan niyan kung anong gagawin doon sa mga maapektuhan na properties or mga tao na madadaanan ng proyekto. But of course, ang pinakamaganit na challenge dyan is yung pag merong informal settlers na madadaanan. Normally, meron tayong bagong batas tungkol sa bagay na yan. But then, ina-apply pa rin natin yung pagiging human natin sa pag-alis ng mga pagtabi. Kasi base sa nagiging experience namin, halimbawa merong informal settler na tatamaan dyan, binibigyan ng pera yan para either ililipat sila sa ibang lugar or iuwi sa probinsya. Pero ang actually nangyayari, tatabi lang yan dito. Pag nagawa na yung kalsada, babalik ulit sila. Maraming instances na ganun nangyari. Kahit na yung Sariles sa PNR, ganun din ang nangyayari doon. Like for example, yung naunang plano doon sa North Rail. Malaki ang ginastos ng gobyerno ron para hawiin yung mga informal settlers na nakatira doon sa property ng PNR. No? Yun. And uulitin uli ngayon yun. Uulitin ulit. Yes. Bumalik. Okay. Yes, please. Ako na lang, Sir TJ, bago kayo umalis. Yung sinabi mo kanina na yung mga container para ma-decongest, mabawasan yung trucks within the city of Manila, di ba? Masyadong clog up. May sinabi ka kanina sa akin yung one of the idea is yung barge. I think nearby yata Cavite para hindi naman mag-congregate masyado na expound mo nga yun yung possibility ng i-barge instead na babagsak na lang dito. Bawasan na yan. At saka, Sir Bert, tatanong ko lang sa iyo, sa darating na Pasko, may possibility ba na pwede lahat ng mga public utility sa likod na lang ng EDSA dumaan? Meron ba tayong access na para talagang wala yung quick solution lang to the problem para ma-improve yung flow? Pag sinabi mo sa likod ng EDSA, you're referring to C5. No? Pero depende yun kasi kung saan papunta yung kargamento. Ngayon, of course, nabanggit mo yung tungkol doon sa barge terminal. Ang concessionaire ng Manila International Container Terminal, port, which is yung ICTSI, naggagawa ngayon ng barge terminal dyan sa may Cavite, no? That's supposed to take care of cargos destined to south of Manila, no? Western pati western na rin. Imbis na ididiskarga yung kargamento sa Port of Manila, tapos itatrack yan palabas ng Port of Manila, papunta ng Cavite and south and western part, ibabarge yan, dadalhin sa Cavite, Manila Bay, dadalhin sa Cavite, then from there, it will be picked up by trucks for delivery sa How many percent po kaya ng
marireduce doon para Okay, ang estimate namin, percentage? yung 60% ng kargamento na bumabagsak sa Port of Manila ay papalabas ng Metro Manila. So, papunta yan ng Cavite, papunta yan ng Laguna, hanggang Quezon, Tapos, somewhere in Antipolo, yan, yung Rizal, Then, of course, yung papunta rin ng Norte, Then, 40%, nandyan yan sa Metro Manila. Dahil nandito pa yung mga ilang trading centers natin, so yung 60% na sinasabi natin, malaki rin mababawas doon na dadaan ng kalsada natin dito sa Metro Manila, particularly diyan sa may Bonifacio, diyan sa may Ayala, dito sa Rojas Boulevard na ginagamit natin ngayong truck corridor para doon sa UN yan, Malaking mababawas niyan. So acceptable naman sa grupo niyo yun, sir, yung idea na yan? Wala tayong magagawa, ayun naman mga trackers, susunod yan. Parang langgam yan. Kung saan yung asukal, susunod sila. Doon sila pupunta. Ang hindi nga lang, of course, na ma-maximize ng gamit ngayon are the two international ports outside Metro Manila. What is that? Yung Subic, tsaka yung Batangas. Okay. May balita ako, kaya worried raw yung mga trackers doon sa dalawang area na yun. Ang dami raw manghihingi ron. Well, yes, totoo yan. Maraming mga cash points silang dinadaanan. But hopefully, pagka naitayo rin naman itong mga elevated structures natin, those are pwedeng daanan ng truck. So, makakaligtas sila. Hindi na makakapanghingi yung mga doon sa baba. Okay. Isa na lang, sir. Sir, agree ka ba na yung buong barangay ng Metro Manila mag-submit ng barangay traffic plan para yung mga yung mga no parking areas Okay. Obliga sila, obligay ng DILG, sir. Ganito yan, part of sinasabi kong discipline is yung pagsunod sa batas. Sa ating batas, Republic Act 4136, Chapter 4, merong section doon regarding kung saan ka pwedeng pumarada. Basically, yung sa section na yun, sinasabi ron na ang kalsada hindi pwedeng paradahan. Sa dami ng nakalagay doon na kung saan ka hindi pwedeng pumarada. At talaga naman dapat hindi gawing paradahan ang kalsada. Hindi naman ginawa ng DPWH yung kalsada para gawing parking. Mahal yun. Napakamahal nun. Kung gagawin lang palang parking yan, di graba na lang ang ginamit yan, hindi na sinimento yan. Yeah, pero Bert, nung nakatira kami sa Manila, ang aming paradahan, kalsada. Pero nagbabayad kami sa City Hall ng 300 Yun nga mali pesos Yan ang mali kada quarter. May resibo yun. Kahit na, kasi mali yun Again, nakasaad sa batas na yung kalsada daanan, hindi ang paradahan. So, yung government property is beyond the commerce of man. Yes, of course. The sidewalk and the roadways are beyond the commerce of man. So, may katotohanan yung sinasabi ni Bayani Fernando na dito lang ika sa Pilipinas, pati yung mga pedestrian overpass, naging palengke. Totoo yun. Totoo yun. Kasi nga, hindi napapatupad ng maayos yung batas. Pero constituents daw naman ni Mayor yun. Nevertheless, yan nga, papasok yung politika dyan. Pero dapat, kung talagang gusto natin isang matinong bansa, dapat sumusunod tayo sa batas. May narinig ako nagsabi, bakit ba naman ika kami pagbabawalan? Nagtitinda lang kami. Anong gusto mo? Shabu na lang itinda namin. Well, hindi naman pinagbabawalan ng mamamayan na maghanap buhay sila, kahit anong klaseng hanap buhay. Pero kinakailangan gawin nila ito ng tama na hindi sila nakasagabal sa ibang sektor ng society. For example, yung mga pedestrians. Robert, isip pahabol lang. Na monopolyo ng isang trucking company ang pagdadaan sa Rojas Boulevard. HID. Well, Ano ba reaction nyo dyan? yan ang usap-usapan ng mga truck owners na mukhang ang ating authorities ay meron tinitingnan at may tinititigan.
yan, isa na rin yung dahilan kung bakit ang tingin ng mamamayan sa ating mga batas is pera-pera lang. Negotiable. Negotiable. Okay. Sige, may tanong ka tungkol sa trend? Palagay ko, trend ang tanong mo. Para makamura-mura ka lang pamasahe. Pauwi sa from Bicol. Bicol, Elmer James Bandol ng Bicol Forum Online. Actually, we are much concerned about this rehabilitation dahil nung una, lahat daw rehabilitation. But this time, under Duterte's administration, it is reconstruction. So magandang pakinggan. However, mga Bicolano ay matagal na rin naghihintay nito. Magkaroon nga, this is worth 154 billion perhaps up to Matnog, Sorsogon. Ang alam namin, mayroon talaga necessary na it is time-bound as mentioned by Assistant Secretary. It is very necessary or else the government will lose at least or will have 10% economic recovery. Yun ba yung ROI niya. However, ang mga contractor po natin ay hindi conscious about slippage law. Even the secretary is so timid to say something about the slippage law, Secretary Villar. Hindi ho na, kung pakinggan nyo, makita nyo yung website ng Public Works and Highways, all about slippage na mga contractors ang pinag-uusapan. So, paano natin ito masisiguro na ito nga ay right on time at ang ating ROI will be realized. Okay. Very valid concerns. Doon po sa katanungan sa slippage, sa mga kontrata po natin sa gobyerno ay meron po tayong tinatawag na liquidated damages para po doon sa mga delays o slippage na nangyayari po sa implementation ng proyekto. Ngayon po, masigasig po natin tinututukan yung deadlines ng mga contractors natin upang kapag sila po ay nagkaka-slippage ay nakakapag-charge po tayo ng liquidated damages. Nagiging problema po kasi kapag nade-delay at hindi ka nag-charge ng liquidated damages ay hindi po nai-incentivize yung mga contractors natin na magmadali o mag-catch up. So siguro po, isa dun sa mga pamamaraan upang masigurado po natin na maaatim po natin, na makakamit po natin yung ating mga timelines ay sa isang stricto po na enforcement ng mga liquidated damages o penalties po na nararapat naman pong i-impose kapag may mga delays. All right. We're about to wind up. Can we ask yung mensahe ng ating mga kasama ngayong araw na ito? From Mrail? Yes, please. Opo. I think lahat naman tayo concerned na sa epekto ng trapiko sa ating mga pribadong buhay at saka sa ating araw-araw na gawain. So I think we can do this. Pinangungunahan nga ng ating DOTr ngayon. It's something that we need to do and it's by force that we have to do it. Yung mga programa nila, malinaw naman na gustong ma-resolve ang trapiko. We just have to be very realistic to find out ano ba talaga yung mga proyekto natin na doable within 5 years. 5 taon na lang eh. Para yun ho ang maiwanan na legacy ng gobyerno. And then build from it in the next administration. Yes, Kabert. Well, all I can say is hindi naman hopeless ang sitwasyon natin. We can still see the light at the end of the tunnel. Although sana yung light na yun is not the light of an oncoming train. What is needed, of course, is sinasabi ng political will. Yes, please. Siguro po bilang huling mensahe ay the ingredients po are all in place. Meron po tayong isang napakaganda at napakapunong pipeline ng existing projects. Pinagpapatuloy po namin yung mga tamang proyekto, inaayos po namin yung ibang mga proyekto at yan po ay iuusad natin. Tayo po ay nasa isang magandang posisyon upang mag-invest. Maganda po ang ating fiscal situation, investment grade rating po tayo at napakarami po nating development partners na gusto pong tumulong sa atin mula na po dun sa mga partners nating bansa at pati na rin po yung mga partners natin sa pribadong sektor.
At siguro po yung huling ingredient na nandiyan na po ay makikita naman po talaga natin yung strong will na mula po from President Duterte sa papunta po sa pamunuan namin sa departamento kay Secretary Tugade na talaga pong itutulak po natin ang mga proyektong ito upang ma-deliver po ng inyong gobyerno ang Build program at yung tinatawag po talaga natin na golden age of infrastructure ay ating makamit. Okay. Well, siguro, let me take the opportunity to ask you. You're talking of projects. Which projects are this? For the record, kararating lang ng kaibigan natin from ABS-CBN. What projects are this? Sir, yung atin pong National Economic Development Authority ay meron pong 75 flagship projects na nakalista po. Mahaba po ang listahan ng ating proyekto. Yan po ay nasa tinatawag nating Comprehensive Investment Program, 3-year rolling infrastructure program. Pero yung mga nasa flagship program po natin ay nandun po sa listahan ng 75 at nandun po makikita natin yan sa build.org.ph, ang Build program. Hindi lang yan ang mga proyekto natin, ngunit yan po yung mga flagship. Thank you very much. Well, after the build, yung mga apo ni Sky will do the pay. Apo talaga. Diba? Then after building, you have to pay. Because there is this slogan, you pay as you ride. Diba? Anyway, I'd like to thank our guests who took time out to be with us ngayong araw na ito. It's indeed a pleasure to have you with us. Sky? Maraming salamat. And let's hope, no? And also, let's also pray na sana maging maganda talaga yung transport system natin. And Next week pala, you'll be overseas, no? Enjoy. Enjoy. So, happy trip. Magandang araw po at maraming salamat sa inyong pakikiisa sa ating Tapatan sa Aristocrat. Let's have our photos.